What's up mga katero? Welcome to my vlog. So ito na naman tayo ngayon sa ating panibagong video na ang pamagat ay kung paano gumawa ng double bed frame gamit ang 3/4 plywood. Sa aking mga bagong viewers dyan, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga paparating na mga video. So makapansin nyo mga katero, bali nakakasa na yung ating sidings para sa headboard tsaka footboard. May butas na po yan. Ngayon i-ready ko na ang kanyang pangsanepa.